Hello! Good morning mga Oragon, mga beshi, mga bay. Kumusta po kayo dyan? Lalo na sa aking bayang Sinilangan, sa aking hometown dyan sa Albay, sa Ginubatan, Albay. Bangon mga Oragon, kaya natin yan. Yung mga nasalanta ng bagyong Rolly, be strong, fight lang ng fight. Kaya yung mga nawala ng bahay, yung nasalanta, inanod ng baha, natabunan ng mga putik, buhangin dahil nung bagyong Rolly, at yung mga may pamilyang namatayan, lubos pong nakikiramay ang inyong ka-Oragon. So, ngayon po, ito lang ang aking ganap ngayon kasi gutom na ako. Mahirap talaga ang buhay ng OFW. Kaya yung mga nagsasabi dyan, ito lang ha, habang kumakain ako ng almusal, may kunting topic tayo. Topic tungkol sa mga abroad daw kuno na mayaman. Ayan. Lagay muna tayo ng olive oil. Ayan. Yung mga nag-iisip dyan na ibang tao na porket alam nilang abroad ay mayaman daw, mapera. Ayun. Kita nyo to? Inaalmusal ko lagi. No. Paratha. Pakistani paratha, 1 real. Tapos 1 real yung sausawan na yung tawag nila dito, yung dal. Ayan. Para makatipid, ito yung laging kasi mura. Tulad namin, laging delay sweldo, 3 buwan. Kaya kailangan magtipid. So, mabalik tayo doon sa topic. Hindi naman po lahat ng OFW o yung mga nag-abroad ay mayaman, mapera. Lalo na dito sa sa Middle East, Saudi Arabia, sa Qatar, or sa saan mang basta Middle East, di po kalakihan ng sweldo. Yung iba nga dyan sweldo 1,200 Riyal, 1,400, 1,300, 1,500. I-convert nyo nga sa pera natin yon, magkano ba yon? Di ba? 12 lang yung isang 1 real, 12 lang. So susweldo ka lang doon siguro ng mga mahigit 20,000, 16, 15,000. Kaya yung mga nag-iisip diyan na mga kababayan natin na porket alam nilang abroad, sabihin na mayaman, mapera. Hindi po lahat ng nag-abroad mapera, mayaman. Magkano lang sinusweldo ng mga OFW dito sa Middle East kung ang line ng work mo ay nasa field, katulad ng mga nasa company o mga construction site,
Hindi ganun kalaki po yung sweldo. Siguro, yung mga managerial post, pwede pa. Masusweldo sila ng 50,000 pataas. Yun, pwede pa siguro yun. Pero pagka yung mga ano mo dito posisyon ay parang ka-level mo lang yung mga nagtatrabaho sa shop floor, mga construction, laborer, ayan, helper. Sweldo ka po dito ng ano, mga 1,200, 1,300, 1,400, 1,500, 2,000, yan, 2,500, depende sa kumpanya. Kung ang kumpanya mo ay barat, wala. Kaya hindi po yung totoo yung iniisip nyo na mayaman, mapera ang mga abroad. Yan, siguro kung yung mga seaman pa na sumusweldo ng 300, 200,000 per month, up to 500, 600,000 yun. Sigurado, makakaipon sila. Eh, pag katulad namin, susweldo ka ng 20,000, 25, 30,000 peso per month. Matay! Malabo yun, malabo. Paano ako mo? Kaya, di po yung totoo yung iniisip nyo na mayaman ang mga OFW. Di ba Ron? Oo, siyempre. Sabi Tama lang nila yun. yan. Iniisip nila pag Utang mara. abroad daw, mayaman, mapera. Diyos ko Oo. po. Mayaman sa utang. Kamo. Ito lang, dalawang 31 na transo. Naload na yan. Dati kasi walang fabrication. Ano ba yan? Tower? Tower, oo. Yun lang naman. Konting topic habang kumakain, almusal. Para sa inyong kaalaman, yung iba nating mga kababayan. Yung mga nag-a-abroad dyan, yung mga sinasabi nyo, abroad, mayaman, mapera. Hindi po totoo. Kasi iba-iba po yung mga posisyon, yung mga lugar o bansa na pinupuntahan, hindi po ganun kalaki yung mga sinusweldo. Dahil lang sa kagustuhan makapag-abroad, makaluwag-luwag ng konti kaysa dyan sa atin. Kaya yung iba kinakagat na o kaya pinapatos na yung sweldo na 15,000, 16,000 naman, 20,000 naman. Masarap nga naman pakinggan abroad. Pag sinabing abroad, kikita ng malaki. Hindi po lahat, lalo na dito sa Middle East. Malabong mangyari yung iniisip nyo. So, yun lang ang aking topic. Hindi naman makapag-vlog ng ano, kaya raw vlog lang tayo kasi bawal yung mga ano dito, makuhanan yung mga establishment, bawal makuhanan ng video. Mahirap na. Mamno. Kain mo na, tuloy ko to. Ayan o. Parata.